It's my life. Hi guys! So for today's video, gagawa tayo ng cake batter. So first step is 1 cup of cake flour. Kasi usually yun po yung ginagamit for the cake. Next is 1 teaspoon baking powder or pampaalsa. Then salain po natin ng maigi para po mawala yung buo-buo. Next is 1/2 cup of sugar, 1/4 teaspoon of salt. Then, i-mix lang po natin ng maigi para po mag-corporate yung mga dry ingredients. Then, after that, i-set aside po muna natin siya. Next is 4 pieces egg yolk, 1/4 cup of evap milk. I use Jersey milk. And then, 1/4 cup of oil. Then, nilagay ko po yung excess oil kasi mahal po ang mantika. Char. Next is 1 tablespoon of vanilla kasi yun po yung flavor ng ating gagawing cake batter. Then, mix lang po natin ng maigi para po mag-corporate lahat ng ating wet ingredients. After pong ma-mix, kunin na po natin ang naset aside nating dry ingredients. Tapos, ihalo po natin. Ihalo po ng maigi ang dry and wet ingredients para po mag-corporate lahat. Then, after a few minutes, ganyan na po ang texture. So, after po natin mag-mix ng butter, iset aside po muna natin ito. Then, gagawa po muna tayo ng meringue. Kailangan natin ng 4 egg white, 1/4 teaspoon of cream of tartar or COT, and then, i-mix na po natin ito gamit ang electric mixer. So, kailangan po natin itong i-beat ng ilang minuto para makuha po natin ang stiff peak consistency. So, ilang minuto pa lang po ng pag-beat ay nagpa-puff na po ang ating meringue. I-beat lang po natin ito ng i-beat para po makuha po natin yung consistency for cake batter. So, pagkatapos po ng ilang minutong pag-beat, check po natin if stiff peak na po siya. Ibig sabihin, pag hindi na po siya nahuhulog, pwede nyo na pong dagdagan ng 1/4 cup of sugar. Para po lalong mag-stable ang ating icing. I-beat lang po natin ito tapos maglagay po tayo ng pakonti-konting granulated sugar. So pagkatapos po natin i-post lahat ng sugar, i-beat lang po natin ng i-beat hanggang sa maging stiff peak po yung consistency ng ating meringue. So, bakit nga ba kailangan maging stiff peak ang ating icing? Para po ito ay maging stable at maganda po ang texture ng ating cake. So, after po nating i-beat, i-check po natin kung nahuhulog po siya or humuhulas. So, nakikita nyo po, hindi na po siya
humuhulas at di po siya natatapon. Ibig sabihin po, okay na po ang ating icing. Ready for bake na po siya. So, next step is, i-mix na po natin yung cake butter sa ating merang. Then, dahan-dahan po natin ihalo ito ng maigi. Ihalo lang po natin ng maigi ito hanggang sa mawala yung kulay puti na tinatawag nating merang. Pinas forward ko po yung paghalo natin kasi medyo matagal po. Pero kailangan gentle po ang ating paghalo para hindi pumagsag ang ating cake. So, nailagay na po natin lahat ng merang sa ating cake batter. Ihalo po ng maigi hanggang sa mawala ang merang nito sa ating cake batter. Pagkatapos nating ihalo, i-preheat po muna natin ang ating improvised oven. Yan po yung lagayan ng rice cooker na ginamit ko po since wala po tayong oven. Ginamit ko po yung patungan ng mga maiinit na kaldero. Then nilagyan ko po siya ng asin para po hindi masunog ang ating binibake. After nun is kumuha po tayo ng baking pan. Ang gamit ko pong baking pan is 7x4 size. Then, kumuha po tayo ng oil. Pang-grease po natin sa ating pan para po hindi masunog yung ating cake batter. I-spread lang po natin all over the pan. After po nating i-grease, kumuha po tayo ng parchment paper. Diyan po natin ilalagay ang ating cake batter. I-flatten po natin ng maigi ang ating parchment paper sa ating pan para po pag binake natin ang ating cake, wala pong mga linya-linya or guhit-guhit na bumabakas po sa ating cake butter. So, after po natin maset ang ating pan, ilagay na po natin ang ating cake mixture sa ating 7x4 round pan. Pagkatapos po nating i-transfer ang ating cake mixture, itaktak po natin ito para po mawala yung bubbles ng ating cake batter. Pagkatapos po nating i-preheat ang ating improvised oven, iset po natin ito into low fire. Pagkatapos po ay ilagay na po natin ang ating cake batter sa ating improvised oven. Since improvised oven ang ating gamit, kailangan i-check po natin ito maya't maya kung okay na po ba ang ating cake mixture. Paano nga ba malalaman kung luto na ang ating cake batter? Kumuha po tayo ng malinis na stick or kung meron man po tayong cake tester ay maaari po natin iyong gamitin.
Pagkatapos, tusukin po natin ng stick or cake tester ang ating cake batter sa bandang gitna. Pag wala pong sumama na kahit na anong cake mixture sa ating stick or cake tester, ibig sabihin po nun ay luto na po ang ating cake batter. After 15 minutes ng pagbe-bake, ito na ang ating finished product, chiffon cake. Thank you for watching.